Hello mga amigas, amigos. Mayong udto sa inyong tanan. Andito na naman ako, magluluto na naman po ako at ipapakita ko po sa inyo kung paano magluto ng utan na Bisaya. Ngayon po, pakita ko po sa inyo kung ano po yung mga gulay na dapat kong lulutuin. Okay guys? Ito po. Una po, ito po yung malunggay. Very talaga. Very healthy po ito. Napaka-healthy po yung malunggay. Alam po natin yan. Ang dami pong mga sakit na malulunas nito yung ano na ito, malunggay na ito. Tapos ito po, binalot na po ito kasi binili ko po ito kaninang umaga. Ngayon po ako magluto pang tanghalian. Okra. Yan, okra. Tapos, tsaka talong. Talong, yan, talong. Tsaka syempre, di mawawala po yung sitaw. Doon, tsaka pinaka-favorite kong kalabasa. Okay guys, hihiwain na po natin to para mamaya magluluto na po ako. Nakalimutan ko pala sasabihin, pag may time po kayo, manood po kayo sa videos ko at saka like at subscribe para po tuloy-tuloy po yung pagbablog ko. Okay guys, mag-uumpisa na po tayo. Hihiwain ko po tong kalabasa. Yan. Kunti lang po yung lulutuin ko kasi alam nyo na, pag gulay, hindi napapansin. Pero pag karne, wow, kahit ilang kilo, mabilis po maubos yan. Ewan ko ba? Bakit ganun ano? Pag karne ang ulam, kahit ilang kilong bibilin mo, mabilis maubos. Bakit pag gulay Diyos ko, kunti lang naman, ilan lang to. Bakit ang tagal-tagal? Pero mayroon pa akong in-upload dyan guys, yung nagluluto po ako ng kalabasa. Yung may sahog po ng kaning baboy. In fairness, masarap daw, sabi ng asawa ko. Masarap po talaga siya guys, naubos po talaga, promise. Okay? Tapos sabi nga ng asawa ko, ano dong klaseng luto ko. Kasi iba nga po sa kanila, Ilocano nga po sila. Sabi ko kumain ka na lang dyan. Basta husgahan mo na lang mamaya. Yun, nagpatapos siyang kumain. Sabi niya, bakit? Ang sarap pala. Sabi ko naman, syempre, ako pa. Kaya nga sinishare ko yan sa mga ka-amigos at amigas ko yung mga friend ko dyan. Para makita din nila na marunong din ako magluto kahit papaano. At hindi natin malimutan yung nating pinanggalingan. Diba? Kung kahit saan ka magpunta, sa palop ng mundo, huwag mong kalimutan yung pinanggalingan mo. Diba guys? Okay guys, ang susunod ay malunggay. Malunggay. Alam na natin, ang malunggay ay napaka-healthy. Marami pong magagamot nito. Kadalasan diba sa mga food supplement, may moringa ang sabi nila. Pero kadalasan yan, hindi yan pinapansin ang moringa. Pero hindi alam nila, natin, yung iba, na maraming benefits yung malunggay. Okay? Kaya sa Bisaya, pag mag-utan, kasama talaga ang malunggay, hindi nila yan tinatanggal. Pero alam mo ba guys, ito lang ha. Nung dumating ako dito sa Nueva Ecija, nakita ko sa kanila yung tawag nito, yung bunga ng malunggay. Kinakain nila. Kaya sabi ko, wala, kinakain nila yung bunga ng malunggay, hindi naman yung kinakain. Kasi sabi kasi ng mga kanunuan namin, yung malunggay daw, yung bunga ng malunggay ay hindi raw daw pwedeng kainin. Kasi, nakakalason. Ito guys, ito na, hihiwain ko na to ha. Hindi masyadong kalakihan to guys kasi, hindi kasi masarap pag masyadong kalakihan. Tama lang. Ayun, balik tayo sa malunggay, Sabi nila, nakakalason daw yun. Sabi ko, bakit kinakain nyo yung kinakain nyo yung bunga ng malunggay, hindi naman yan pwedeng kainin kasi sabi doon sa Bisaya sa amin, hindi daw pwedeng kainin. Ay, nako, sabi naman yung kausap kong Ilocano. Tikman mo pwede yung kainin, napakasarap yan. Sabi, hindi nga, tikman ko nga, ay nako, sabi ko siya masarap pala. Sabi ko, nako, wala to sa amin. Medyo hindi nila alam yan, yung mga ganyang pagkain. Ay, dapat tikman la. Ay, sabi ko naman, pag pumunta ko ng Bisaya, ipapatikim ko sa kanila itong mga kinakain nyo. Kaya yun, hanggang saan natututo na rin akong kumain ng mga pagkain nila. Sarap, kapaka-healthy din yung mga naglaksing. Yung hindi namin nakakain sa Bisaya, pwede palang kainin dito. Okay? Susunod guys yung talong. Yan, talong. Malayan na naman ako. Nakakatawa. Ito na naman, okra. Ngayon,
Ang Bisaya kasi, ayaw po nila yung hiwa na sobrang laki. Liit lang, ganito lang siya. Ganun lang, ganun lang. Ganun lang yung style nila yan. Ewan ko lang sa iba, basta ako ganito po ako. Maghiwa po talaga pag utan. Yan. Okay? Ayan. Alam nyo, hindi ko pa ito hinuhugasan guys. Pero, binababad ko po yan sa tubig. Yan po. Yan. Pati po ito. Pati po yung kalabasa. Okay? Susunod ay, ito na. Talong. Talong. Dalawa lang po yung talong na nilagay ko kasi ayaw ko po yung masyadong marami. Ito pong talong tsaka yung okra po guys. Ay naku po. Okay, ito na. Ito na po yung talong. Inano ko na po, inihiwa-hiwa ko na po. Tapos ganun lang po yan. Tsineng! Tsineng. Ibababat po yan daw sa tubig para hindi po siya mangigitim. Kasi inahalo ko na po yan. Kasi hindi naman po sila mag-aaway, di ba? Hindi yan mag-aaway, tsaka mabilis na po lutuin yan. Dapat mga ganyan, sinasama-sama na po yan sa pagluluto. Hindi na po iba-iba yun. Kasi half cook lang yung mga yan. Sandali lang yan. Pero alam mo, sa Tagalog, half cook talaga sila magluto. Half cook sila magluto guys. Pero sa Bisaya guys, nako, walang half cook yan. Gusto nila lata ba? Gusto nila yung luto jud, di ba? Pero di kasi alam, ewan ko lang sa iba kasi sa amin noon, pag nagluto yung nanay ko, lula ko, lata ba? Hindi man lata, kanang kuan jud kay ba? Lutong-luto, hindi yung tulad sa mga Tagalog na half cook lang. Kasi sabi nila, pag half cook daw maganda daw yun kasi nawawala, pag half cook daw, andyan daw yung mga vitamins. Kaysa lata daw, sa mga ano na, masyadong overcook, eh, nawawala daw yung mga vitamins na niluluto mo. Okay? Ito na guys. Oh, yan. Yan na po. Yan na po yung mga inano ko kanina. Pinaghihimay ko. Malunggay, kalabasa, at saka talong at okra, at saka sitaw. Okay guys, susunod naman natin himayin yung isda na pansahog. Ngayon guys, yung isda. Ito. Hihimayin po yan. Pero alam mo, mas sa doon naman sa amin, sa Bisaya, hindi po yung hinihimay. Diretso po yan. Nilalagay po yan sa pag nagluto na. Pero, nakikita ko po kasi na mas masarap po talaga ang hihimayin kasi yung lasa po doon kasi na nununuot po sa gulay. Kaya mas mainam, hihimayin po yung pang sagpaw. O, sagpaw, Ilocano yon. Sa Tagalog, sahog. Sa Bisaya, sagul. Ha! Ang dami kong language. Nakakatawa. Tawa ka naman kayo dyan. Kaya naman pwede magsiseryoso tayo eh. Kaya lang tayo ay happy lang, di ba? Ano naman kadaldalan ko. Daldal talaga ako. Yan. Himay. Pag wala po kayong magawa guys, manood po kayo sa videos ko ha. Please like and subscribe and watch. Baliktad po ba yun? Intindihin na din yun. Diba? At isi-share pala. Alam mo, binulungan ako ng guardian angel ko. Sabi niya, share. Share daw. Tama nga naman. Si share. Hindi ko kasi alam yung mga ganun eh. Okay? Tapos itong mga, ito, ibigay ko sa pinakamamahal kong pusa. Alam nyo guys, ang dami kong pusa rito. Dati, 12. Ngayon, namatay po sila, tsaka binaril, o ano na. Kaya nagkasakit, kaya 6 na lang. Kaya ito, dito mayroon pa akong pusa, o tingnan mo. Nag-iisa lang po siya, o. Tingnan mo guys, o. Ming! Ano? O, dalawa na sila. Mag-aaway yan mamaya. Okay? Kaya yung ito guys, to, sasama yan. Okay. Okay guys, maghiwa po tayo ng sibuyas. Okay? Yan. Ito na po yung sinasabi ko sa inyo na tinugtudturan ko. Malapit na po siyang maubos. Kaya, pag naubos po ito, yan, back to normal na naman. Bibili na naman ako. Pero, medyo mura pa po ngayon ang sibuyas dito sa amin. Pero aabot po namin naabot po ng 200 po yan kasi. Mga amigos, mga amigas. Okay. Sana hindi po kayo magsawang manood sa mga videos ko. Wala kakwenta-kwenta naman. Kaya wala kakwenta-kwenta. Pero alam ko naman po kahit paano, meron din tayo matutunan sa mga sinasabi ko. Diba? Huwag niyo po ako i-bash Like lang po. Friend na po tayo, okay? Mga friend po tayo lahat ngayon at dito. Kayong tayo lahat magkakapatid. Kaya, suporta lang. Sa mga bago-baguhan na vlogger tulad ko, please support. Okay guys. Yan. Okay. Bagal ko ng magana magtanggal ng balat. Okay. Guys, hihiwan po natin to. Yan, hiwa. Hindi na kailangan ng magandang hiwa. Basta nahiwa na po yan. Oo. Yan. Kasi,
Sa amin kasi po, sa Bisaya, sibuyas lang po ang nilalagay dun. Pampabango ba? Pero yung mama ko, hindi po sibuyas nilalagay niya. Bawang. Bawang po nilalagay niya. No, nalala ko talaga. Bawang po. Yan. Okay. Okay guys. Tapos na ang ating paghihiwa. Ngayon, ito na po ang aking mga ano. Yan. Tapos na po yan. Okay. At ngayon, magluluto na po tayo. Yan mga yan. Yan. Yun ang pangsahog ko. Ito yung pong panggisa ko. At yan. Mamaya ko magluluto na po tayo. Okay? Manood po kayo hanggang sa matapos po guys ha. At saka mag-comment lang po kayo kung ano po yung gustong lulutuin ko na wala kakwenta-kwenta. Okay guys? Sama mo ako magluto. Tara na! Okay guys. Ilagay ko na. Naglalagay na po ako ng tubig kanina. Dito po sa isang ano natin. At isalang ko na po. Kaya po mayroon na pong apoy. Kasi kanina nagluto na nagsaing na po yung asawa ko. Kaya tuwang-tuwa naman ako kasi hindi na po ako mag-aaron. Okay? Excuse me. Excuse me po. Kaya ito pong tinamo yung sinaingan ng kanin. Yung dumi. Yung puro ano siya. Puro uling po. Kasi po yun. Ganun po talaga. Pag nagsaing po kayo sa kalan, sa kahoy, huwag niyo po kayo mag-expect na malinis yung kaldero niyo. Saka na lang po nyo linisan pag tapos na po. Okay? Takpan ko muna ha. Okay guys. Wait lang. Okay guys, kulo na po yung tubig. Nung tinakpan ko po ay kumulo na po siya. Ngayon nilagay ko po itong pangsahog o kaya silukano isagtaw. Para po siya ay dapat siya po ay mauna. Para po siya ay lalong lumasad, sumarap. Okay. Guys, ito po, sibuyas. Yan, aray ko po, nanon ako, napasok na. Ngayon. So, haluin po natin ng konti. Slight lang. Slight na halo. Okay. Alam nyo guys, may sasabihin na naman ako sa inyo. Takpan muna natin ha, para kumulo siya. Napansin nyo po ba itong kanin nilagay po dito sa may harap ko? Alam mo dati doon sa Bisaya, doon sa amin, hindi ko alam po ito ganitong style. Ang ginawa kasi namin noon, tanggalin mo muna itong mga kahoy, tsaka yung maiiwan mo ay yung mga baga. Maghihintay muna kaming maluto ito. Pero ngayon, nung napasaw pa ako ng Ilocano, ganitong style niya. Para lang mabilis at pag luto nito, pag wala na po yung sabaw, ilagay nyo na po sa harapan yung kaldero, harapan yan. Ganun po. Para unti-unti po ikot-ikot nyo po yan. Iikot-ikot nyo po para mapantay-pantay po yung luto niya. Diba? Pag naluto niya, ito luto na. Sabay-sabay siya, diba? Ganun ka-unique po. Diba? Tulad nito, iniikot ko po yan. Yan. Tapos, diba? Malapit na po siyang maluto. Okay guys? Kulo na po yata yun. Ay, kulo na. Kulo na ngayon, ilagay ko po yung ano po, kalabasa. Okay, wait lang. Okay. Ito yung kalabasa. Yan. Kalabasa. Yan. Kasi kumulo na po siya eh. Alam ko inaano na po yung sagpaw natin. Yung sahog. Okay. Ayan, konting halo lang. Tapos, takpan ko na guys. Tsaka mga siguro, 3 minutes po siguro. Pwede na po yan. Luto na po yan yung kalabasa natin. Okay guys, buksan na po natin. Tsaka tingnan natin kung pwede na po ilagay na po yung iba. Okay. Okay po, pwede na po. Diyan natin tong pinaghalo ko na po lahat yung talong, okra, tsaka sitaw. Yan. Careful. Huwag kanina. Natalsikan ako. Sakit ha. Sakit yung init. Bango guys. Bango. Utan po yan. Sobrang healthy po. Wala po siyang mantika. Okay. Ngayon, takpan po ko po ulit. Yan. Takpan ko po ulit ha. So guys, open natin ulit ha. Okay, hindi pa siya magandang kumulo. Pero, meron pa akong dyan. Sa Bisaya po, ang ilalagay nila bitchin. Never po ako nakatikim ng magic sarap po talaga. Wala po nung unang panahon. Wala. Sobrang hirap po yung buhay namin po talaga. Hindi ko po natikman yung mga ganyan. Ngayon, nag-level up na po sa mga generation natin ngayon. Kaya, instead nga magic sarap, mostly yan po talaga nilalagay ko. Pero, dumayo po ko doon sa Manila, doon po sa kapatid ko, na si Virgilio, yung asawa na si Iron. Mini-mention ko na kayo ha. Nag-utan po sila ngayon. Ang nilagay po nila sa utan ay Knorr cubes. Ito pa, Knorr cubes. Knorr cubes po na chicken. Masarap po pala. Kaysa po nilagay nyo yung magic sarap tayo bitchin. Yan, nilagay ko po yan ha. Huwag nyo na po lagyan ng bitchin or ito lang po. Yan, okay? Tapos, halo-haloin ng konti.
Tapos, lagyan nyo po ng salt, asin. O, asin. Yan po talaga, mahilig po talaga ako sa asin, hindi po patis. Okay, lagyan ko po yan. Yan. Tapos, mamaya ko na po siya tikman kasi gusto ko po to pag tinikman ko, yung luto na po yung ano niya, gulay niya. Okay, takpan po natin ulit. Mga amigos, mga amigas. Okay, guys, open natin ulit. Kung sinasabi niyo mga oras guys, baka mamaya magkamali ako at ibabash na naman ako. Diba? Mahirap yun, masakit yun. Kaya ngayon, hinaluan ko ng konti. At ikot-ikot lang natin yung kanin. Pero malapit na po ito. Kung naluto na itong ulam, luto na rin yung kanin. Ganun po ka-practical din. Okay, tikman po natin ha. Tikman ko po. Ay, ang sabi pala niya, hindi pala, pag nagtikim pala, hindi pala direct dito. Kukuha pala ako ng spoon. Wait lang. Okay. Yan, ito ginawa ko na ha. O yan, sandok po ako. Tapos, gamit ko po yung spoon. Okay? Kunting asin pa po. Pero ako. Matikman nyo lang. Kunting asin. Okay? Tapos halo ng konti. Halo-halo konti. Konti-konti lang. Tapos, pisilin ko muna yung gulay ha. Kung pwedeng na ba siyang hanguin. Okay? Konti na lang. Konting-konti na lang guys. Isang kulo pa lang. Okay? O, takalo mo na. Okay guys. Open ko na ha. Pwede na po yan. Ngayon, di ba mayroon po kayo nakitang moringa. Kaya ngayon, hinuhuli ko po siya kasi hindi po kailangan yun na ma-overcook. Sandali lang po yun. Last, ang ating pinakas masustansyang gulay ay malunggay. Malunggay. Okay? Tapos, haluin po ng konti lang. Konti lang. Tapos yun, kunting ano lang ha, kunting ano na lang talaga. Kunting kulo. Takpan ko ulit ha, kunting kulo na lang. Sandali lang yan guys talaga, kung mag-alala. Hindi ko overcookin yan kasi hindi daw pwedeng ganun overcook ang ano, malunggay. Okay. Guys, luto na po ang ating gulay. See? Ating utan. Okay, pakita ko po sa inyo ha, kung gaano po siya kasarap. Yan guys, kita niyan. Yan, ayan. Yan na po yung ating utan. Napakasarap po. Yan, sasandukin na po natin para ready to serve sa ating mga jonakes. Hindi naman mga, isa lang naman eh. Ating anak, ating kasama sa bahay. Alright, okay? Ito guys ha. Kung gaano kasarap. Sarap po yan hihigupin. Lalo ngayon may COVID. Ay, walang panama po to sa ano. Walang panama po yung gulay. Yung gulay, yung baboy. Napaka, kung ako sa tutusin, pipiliin ako gulay talaga. Tabis po ang gulay. Yan. Okay guys. Takpan natin na baka mamaya papasok ko yung dapat hindi papasok dyan. I mean yung langaw. Takpan natin. Tapos sa inyo. Okay. Yan na po yan ha. Yan na po yan guys oh. Yan ha. Gaano kasarap po yan. Okay. Lagay po natin sa lamesa. Guys, ito na po. Ito na po yung utan ko. Ikot-ikot po natin ha. Kasi talagang naano talaga po ako yung ginagawa po sa mga nagluluto po. Kung nagluluto sila, pagkatapos po yan, ikot-ikot-ikot. Nakita lang kasi yung kamay ko. Ayan, ikot-ikot. Yan, di ba? Napakasarap po. Ngayon, tikman na po natin. Para ano lang, para malaman nyo kung gaano kasarap yung luto ko. Pero para biro talaga, hindi ako nagbibiro. Napakasarap. Sarap talaga. Lang. Okay. Sabaw mo na. Grabe. Sarap. Halika. Hindi po kayo guys, kain tayo. Patikman nyo po talaga. Sarap talaga, lalo ito. Favorite ko po talaga ito guys. Yan. Nagkakain tayo ha. Patikman natin. Kita ko pa sa inyo. Makapagsalita. Sobrang sarap. One more. Last na lang po Hindi ko mapigilan Kaya, mga Bisaya dyan, alam ko marunong po kayo magluto nito. Yung mga Ilocano naman dyan, try nyo po lutuin to. Talagang sasabihin nyo sa akin, Rose, thank you na nagbablog ka ng utan. Napakasarap pala. Okay guys, nakita ko na po yung simula paano hanggang sa katapusan, hanggang sa matapos yung pagluluto ko. Salamat po sa mga salamat po sa nanonood, sa nag-view ng aking YouTube, sa mga binablog na pagluluto na hindi ko alam kung tama. Thank you po talaga. Tsaka guys, pakiain ako sa inyo ha.
next kong video, magluluto naman po ako ng mais na gugulayin ko yung mais. Nakita nyo ba kanina? Ito guys. Ito. Yan. Ito yan. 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 Mura pa to. Hindi po siya masyadong, hindi po matigas yan. Pag bumili po kayo ng gugulayin nyo, yung malambot pa po ito. Papakita ko po to sa inyo kung yung mga Bisaya dyan, tulad ko na hindi niya alam kung paano tulutuin. Sa next video ko po, abangan nyo. Lulutuin ko po ito. Yung mga Ilocano dyan, catch po At huwag niyo pong husgan yung luto ko at kung ano lang po yung kakayanan ko, gagawin ko po. Okay guys, thank you sa next video ko, manood po kayo. Thank you. Mag-subscribe na po kayo sa videos ko at maraming salamat po. Okay, bye-bye!